Good morning, Philippines! Good morning, everything! Good morning, guys! So, ngayon, guys, alis tayo. Good morning. Ngayon, alis si Tami doon. Pero hinihintay pa niya yung... Hinihingal ako palagi. Iwan ko talaga. Hinihintay lang ni Tami yung mailman doon. And then, alis siya. Pauwi na siya dito. Mamaya. And then, ako naman, aalis kasi... Bibili lang ako ng guys, bibili ako ng turkey, ng pusa at aso doon sa ShopRite. Yun lang yung bilhin ko. Ayaw kong magtagal doon sa tindahan. And alam nyo na. And masakit pa rin yung ko guys. Lang ako guys, naglagay ng battery sa GoPro natin para magamit natin doon sa pagbiyahe. Yan. And sandali lang naman ako guys. Sandali lang ako. Hindi ako magtagal. Pasensya na guys. May konti na lang yung kati ng ko. Yung poison ivy, diba? Meron tayong poison ivy. Konti na lang siya yung yung mga kumakati-kati, ganon, sa legs, ganon. So, ang gagawin ko bukas, I think, para mawala talaga siya, ilagay ko yung katawan ko sa tubig doon sa tub. Kasi, para sa jacuzzi natin para mawala yung kung ano yung mga oil sa IV. Yung IV may oil siya. So i-scrub ko lang yung katawan ko extra para completely mawala siya. And then itong ko pa itim pa rin siya pero nilagyan ko siya ng ba yun, vitamin E oil para kung magka-scar man sakali hindi siya marami. I think may scar pa rin siya pero in the end, meron pa rin konti. Kaya nilalagyan ko habang maaga pa, nilalagyan ko siya ng vitamin E oil. So, yun. At masama yung pakiramdam ko. Hindi ko alam kung bakit. Iba yung pakiramdam ko. Gusto kong umalis na ayaw kong umalis na something. Move! Okay, let's go this way. Okay. Keep going. Hello guys! So, nag-usap kami ni Tami habang nandun ako sa CR Kaluka. Tinawagan niya ako balik. And, so, ang nangyayari, guys, let's go, Rox. Pumunta pala siya sa Costco. Oh my God, you wild. Pumunta pala yung asawa ko sa Costco. So, ngayon, di ba pupunta sana ako sa ShopRite. Kaso, siya, nakabili na daw siya, pumunta siya, itong asawa ko, hindi talaga ako sabihan. Okay guys, my wife wants me to show you what I picked up when I was in Costco. So, here it is. 2 packs of croissants, because my wife likes croissants. I got some Spanish olives. I know the video is very dark or just the sun's glaring so I can't see. So I got 2 packs of Spanish olives, 2 jars in each one. I got 1 paper towels, 1 toilet paper. They were out of good toilet paper, so they all had their brand. 1 thing of napkins. 2 things of tuna fish because the cats like the tuna fish. 4 of these little turkey breasts because the cats love the turkey breasts. The dogs like the turkey breasts. 2 things of nub bones, which are over there somewhere. 6 mangoes. 2 things of sugar in the raw. 2 things of mayonnaise, grated cheese, some granulated garlic, granulated onion. 2 packages of sausages, Premio sausage. Some Bounce dryer sheets and Suavitel fabric softener and olive oil and a coffee. That's pretty much it. I don't know, this video's like, I don't know how good you can see it, but it is what it is. Anong namatay dito? Ay, ito. May dahon pala. Ito, ginoo ko.
Oh, nangapatay talaga sila. Oh. Ang daming nahuhulog na ano. Oh. May bulak na yung atsal natin. Yun. Mahangin pa ito yung naano guys. Oh, naputol. Ayan. Quiet. Lumaki na sila. Yehehehe. Ito ba? Walang talong. Walang bunga be. Tingnan natin. Wala talagang bunga. Yung talong ko ba? Nakakatawa. Itong talong o nakakatawa. Hindi siya lumaki, di ba? Hindi siya lumaki pero look. May bunga. May bunga, guys. Look, ito din may bunga. Hindi sila lumaki, hindi sila tumaas, oh. Dwarf eggplant. Pero yung bunga nito mataas ba? Kaloka naman ay. May mga bunga na yung talong doon, oh. Tignan natin, hala. Nabali. Oh my God. Yung mga tomato ko sa sobrang daming bunga, natumba yung doon sa pinakalas na tomato eh. Natumba. I mean, hindi man natumba. Nag-lean over lang siya kasi ano, sobrang daming bunga. Malalaki pala yun siya. At mabigat. Yan. Next time pag may tomato, kailangan ko talagang ano, yung parang bahay-bahay niya. You wanna go night-night? Do you wanna go night-night? You don't like the beeping upstairs, ah? Beep, beep. Beep, beep. Look, takot sa beep, beep. Bakit takot ba ikaw? Bakit, ha? Bakit, ha? Is shower today? Do we need to shower today, huh? Yeah, Dada's coming home. Go get him. Where's Dada? Let's go get Dada. Where's Dada? Misty? Ito si Misty kasi tila-tila. Give me your paw. The other paw. The other paw. No. The other one. This one. Give me the other paw. Fine, Misty. The other one. Give me the other paw. Give me the other one. Give me this. Give me the other one. Give me. Itong si Misty talaga. Pagkaloka-loka na lang yun. Pagkaloka-loka. Okay, Mama's gonna do work for you. Ikakat ko yung buhok ni Misty. And then, isa-shower ko sila. So, yun na lang yung gagawin ko. Si Roxy, hindi ko ikat yung buhok niya. Kahit yung buhok ni Roxy is sobrang nagpo-fall talaga. Makikita mo talagang nahuhulog siya. So, kasi maganda ito si Roxy na I ruined Roxy's hair. You guys, somebody told me guys na kapag palagi mo kinakat yung buhok ng aso, lalo't na maganda yung buhok, maganda yung shiny and smooth and stuff. Okay naman yung buhok ni Roxy. Yung puwit niya, ang buhok niya is sobrang smooth. Okay, yung puwit niya na puti, na smooth. Kinakat ko siya ng kinakat ngayon, naging matigas, naging curly. Yung puwitan niya, yung sa legs, yung sa likuran ng legs, maganda yun noon, as in nabagsak, as in shiny. So ngayon, gupit ng gupit, ang nangyayari, yun, napangit siya, nag-curl na kahit saan. So yun, so I don't wanna keep cutting his hair here, kasi maging pangit. Buti na lang yung buong katawan niya is soft pa rin, hindi nagbabago. Yung sa ano lang talaga, sa likuran ng legs, sa likuran niya is, yun na, sisira.
kakatapos ko lang nag-cut ni Misty. Look. Do you have a new haircut? Do you have a new haircut, good girl? Roxy, no haircut for you. No haircut for you. Tignan nyo tong buhok niya dito. Sobrang curly na. Hindi yan noon ganun. Ang buhok niya is talagang ganito, oh. Yung sobrang soft. Look, kinat ko. Hindi na siya na ganito. Ano na siya, pag ganun. Supposedly, ganito siya. Di ba? Di ba good girl, Miti? Magnap muna ako, guys. Pahinga. Kasi parang, ito yung nangyayari sa akin kapag masakit yung ulo, masakit yung mata. Kulang sa tulog. But anyway, guys, pahinga lang po ako. Kasi sabi pa niya, tatawag daw siya pag pag alis na siya doon. Yeah. Si Roxy, takot na takot. What are you afraid of? What are you afraid of? I will see you later kung andito na si Tami, okay? See you later, guys. It's already almost 5 o'clock. Sabi pa ni Tami, oy, malapit ng 5 o'clock. Pagdating daw niya dito, late na daw. Almost dinner time na. Late na daw magluto pa ng dinner. So, nag-ask siya sa akin kung okay lang ba daw sa akin yung yung Burger King. Sabi ko, sige, mag-ano ka ng Burger King. Bili ka. Sabi ko, yan na lang yung dinner natin. Somebody's here, somebody's Bilil, somebody's Diloy, somebody's Dilay. Tammy's here, guys. Say hi, honey. Hi, guys. We miss you. Because I'm going to put that over there. Hi! Sige na, pag-hi na dayon. Hi guys! Hi kay everything day. Hi mga kalabs! Sabi na ako kay mga kalabs. Naunsa man ang bata, sige man nagsyagit. Mapil na siya sa ibang vlog. Naong naging nahiliman. Saan na nag-iwi? Bikas. When did you buy that thing today? What thing? That thing. The salmon. So I guess I'm gonna put that in the freezer tomorrow. Okay? Okay, guys. Binili niya, guys. Ito, guys. Oh, salmon. I think the sausage is for when? Tomorrow. Anyway. You finish your thing, eh? Oh my God. Did they even... Are you sure they ate their dinner, huh? Not sure.
guys. He's here. He's tired. I'm going to look for the, what is that, honey? For the headache thingy. I think it's in your car. Oh, it's right here. Do you want one? Did you see my tomato? Cut off. Oh, you got a lot, huh? You got 4 of that? 4 what? Turkey? Yeah, I'm telling you 4 of them. Hello guys, nagbihis ako guys kasi it's already 8 o'clock. Pero ano pa sa labas oh. May ano pa. Pasensya na talaga. So ngayon, magkat lang ako ng binili ni Tami from Costco na pagod si Tami, so pinaano ko lang siya, pinabayaan. Matulog. Pagod, oh. Anyway, guys, I'm going to end the vlog. Tulog yung asawa ko, tulog na tulog. But anyway, end ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching. And, yeah, matulog na rin ako kasi sobrang sakit ng ulo ko. Anyway, guys, thank you guys so much for watching, ha. And yun, nakauwi na siya pero natutulog kasi pagod. I appreciate sa time ninyo. And please don't forget, like and subscribe. Subscribe dito ba?